Kamamshi! In today's video, pag-uusapan natin ang mga virtual assistant jobs from home na no experience pero pwedeng-pwede nating simulan. Especially sa ganitong panahon ng pandemic na lahat halos ng mga tao ay nasa bahay, mapa-ordinaryo yung mga manggagawa o call center agent, and even yung mga kapapshi at kamamshi natin na nasa bahay at nag-aalaga na kanilang pamilya at walang ibang pinagkakakitaan, kaya pagiging virtual assistant ang isa sa pinaka nire-recommend ko sa inyo na simulan at pag-aralan upang kumita kayo ng legit na pera online. So kung interesado po kayo sa topic natin for today, make sure to watch the whole video, mag-click na po ng subscribe button at i-hit na rin yung notification bell. Para updated kayo sa mga upcoming videos natin dito sa channel. So ano pa bang inaantay nyo? Magsisimula na po tayo as in now na! Oh, abot ka na, di ba? Welcome back po sa ating channel at sa mga first timer lang dito, welcome, welcome, welcome. I'm Sheena Santos. At dito po sa ating channel, nag-share tayo ng mga tips, advices, guides, walkthroughs, tutorials, interviews, at kung ano-ano pa tungkol sa pag-online job, online freelancing, at buhay ng isang home-based mom! So like what Kuya, ang ingay nyo naman! Like what I said earlier, ang pag-uusapan natin ay ang mga virtual assistant jobs from home na no experience pero pwede nating simulan. So excuse lang po dahil maingay po talaga yung mga anak ko dyan sa computer room. So nandito na naman tayo sa ibang part. Kuya! Anyway, so bago po nating simulan pag-usapan, ano nga ba muna ang virtual assistant or VA? So marami nagtatanong, Mamshi, di po ba mahirap ang virtual assistant? Mamshi, paano yan? Wala pa naman akong experience, as in totally zero knowledge ako, zero skills. Mamshi, galing po ako sa call center at nandito po kami sa bahay, wala po akong pinagkakakitaan. Pwede pa rin po ba akong kumita online? Pwede pa rin ba ako maging isang virtual assistant? Yung mga ganon. Well, para sa akin, isipin na lang natin na ang lahat ng skills ay pwede naman pong pag-aralan basta gusto nyong gawin or gusto nyong simulan. Kasi kahit naman po kami na medyo matatagal na sa pag-online job or pag-online freelancing, hindi naman din kami marunong pa nung nag-start kami, as in lahat ay sinimulan din namin pag-aralan. So ano nga ba ang virtual assistant or VA? Para sa akin, ang pagiging VA ay parang online secretary. Kung saan ay nag-work ka remotely or kahit nasa bahay ka. And then yung mga clients mo, pwede ring mga Pinoy, pero karaniwan or kadalasan ay nasa ibang bansa, kagaya ng US, Australia, or UK. So, meron pang ibang clients sa ibang part ng mundo, pero kadalasan sila yung mga na-encounter ko. Hindi ko lang alam sa iba, ha. At hindi lahat ng virtual assistant ay pare-pareho ng ginagawa. So, depende po sa mga client na mamimit mo at kung ano yung mga needs nila at iyon yung mga tatrabahuhin mo. So, for example, ako yung client, kailangan ko ng taga-transcribe, taga-edit, taga-post ng mga social media postings ko. So, yun ang mga needs ko. Pwedeng yung ibang clients, iba rin yung needs nila. Mamshi, okay lang po ba mag-take ng mga VA courses online? Well, for me, okay lang naman po. Walang problema. As long as can afford mo at sa tingin mo, yun ang mas makakatulong sa'yo, then go for it. Okay, so para kasi siyang train kung saan dire-diretso ka nang dadalhin sa kung saan yung destination mo, ituturo na sa'yo yung mga dapat mong malaman at iyon, pwede ka na mag-start agad-agad. Ako kasi, nag-start ako nang hindi ako nag-take ng course, as in, ako lang, sarili ko lang, aral, YouTube, Google, ganyan, research, explore. So, kailangan kapag ikaw lang ang gagawa on your own, dapat maging matyaga ka, marunong ka mag-explore at mahaba ang iyong pasensya. So, meron namang mga clients kasi na nagbibigay din ng mga parang training materials or links na mga websites kung saan ka pwedeng mag-aral or kadalasan talaga sa YouTube, sa Google at kailangan lang marunong ka talaga magtiyagang maghanap. Alright, so ano-ano nga ba mga virtual assistant jobs from home na no experience pero pwede nating simulan? Una sa listahan natin ay ang web research or internet research. Web research is also the act of finding information or researching information online by starting to type and ask questions online, let's say sa Google. So for example, maglalagay ka, what is virtual assistant? What is work from home? So kapag
nagsimula ka na mag-type at maghanap ng mga information na kailangan mo online, then you are already doing the web research. So, unang-una mong dapat yan matutunan dahil dyan ka mas maraming information na makukuha. Especially yung mga clients, nag-check ako sa Upwork and talagang isa sa task ng virtual assistant ang pagwe-web research, especially if they need help in looking for hotels sa ibang lugar, mga potential clients nila or potential competitors, ganyan for business. So yun, marami kayong kailangang hanapin and then i-compile nyo yan sa Google Docs, sa Google Spreadsheet, and yung mga clients, kailangan nila ng tulong dyan dahil nga syempre busy sila lalo na sa kanilang business or dun sa kanilang mga ginagawa. Instead na sila yung gumawa nito, ipapasa na lang nila sa kanilang magiging virtual assistant to do the internet research. And meron po tayong free tutorial video about web research and data entry para mag-guide kayo at masundan nyo kung paano nga ba gawin ang mga skills na ito, paano nyo matututunan, at ma-practice nyo na rin po with me. Okay, so make sure pag-aralan nyo po yung mga videos na ito ha, yung pag-web research and sama nyo na rin yung data entry. Second sa listahan natin ng social media. So maraming business owners ang alam natin na talagang kailangan nila ng mga social media presence, especially sa mga ganitong panahon. But most of them don't have the time to create the content and even share and engage with their audience. So dyan papasok tayo mga virtual assistant at isa sa trabaho natin ang tulungan sila for their social media needs. For sure, isa ka sa merong Facebook account. And paano nga ba ginagawa natin sa Facebook? Diba, kadalasan nagpipicture ka with your family or yung mga bagong recipe na discover mo or meron kayong gathering sa bahay at gusto mo ma-capture yung mga moments na ganyan. So, diba, pag nakuha mo na yung mga pictures na yun, ipopost mo sa Facebook and then maglalagay ka ng caption and then kapag pinost mo, maraming nagla-likes, nagko-comments or even nag-share. So, ganun din halos yung gagawin natin. But then, this time, it's not about us, but it will be about your clients or kung may business siya. So, kailangan related doon yung mga topics na gagawin mo para sa mga ipopost mo sa kanilang social media account. So, sometimes, provided naman na ni client yung mga dapat mong i-post, yung mga ipi-pre-schedule mo, or even yung mga graphics na kailangan mo na ipi-pre-schedule mo sa kanilang social media accounts. However, meron ding mga clients na sasabihin na ikaw yung gumawa. So, syempre, kailangan mo lang naman makipag-communicate doon sa client mo para alam mo kung ano yung mga needs niya at kung ano yung mga kaya mong i-provide. Social media moves really fast at halos every week yata may sumusulpot or lumalabas talaga na dapat mong matutunan at mapag-aralan para matulungan mo ang iyong mga clients. Pang-third sa virtual assistant jobs from home, no experience na dapat nating malaman at matutunan kahit walang experience ay ang email marketing. Maraming clients, especially mga business owners, ang nagbibuild ng kanilang traffics through their social media accounts. Para yun makapag-promote ng kanilang business and also to attract potential customers. So kapag nakapag-attract na sila, they can build their list of contacts para makapag-create, maintain engagement, and conversion through email marketing. At isa yan sa virtual assistant job na dapat nyo rin mapag-aralan or matutunan. At meron po tayong video over here about MailChimp para mag-guide kayo kung paano nyo sisimulan yan. And especially kung ang clients nyo ay gumagamit din ng MailChimp. And dito naman ay yung ating Active Campaign tutorial kung ang client nyo ay gumagamit ng Active Campaign. Pero meron pa pong iba't ibang email platform. Pero kadalasan, ito yung mga ginagamit ng mga clients ko kapag gusto nilang mag-build ng kanilang email marketing. Fourth sa listahan natin ng mga virtual assistant jobs from home, no experience na pwede mong simulan ay ang e-commerce. Running an e-commerce store can be tough, especially for small and mid-sized business owners. So hanggat ongoing ang kanilang e-commerce store, hindi nauubusan ng mga pwedeng gawin or itulong ang isang virtual assistant. So meron silang parang listahan ng mga task na pwede mong gawin. So example, ikaw yung mag-upload ng mga products nila online, ikaw mag-update ng description, ng pricing, pwedeng mag-audit kung ano na ba yung mga products na wala na at meron pa, yung mga ganon. Itatrack mo yung mga orders, mga delivery receipt. Ikaw din yung
ayos na mga deals with returns and exchanges, help with marketing, and even yung pag-maintain ng kanilang website. So, yun, siguro parang overwhelming siya kung iisipin mo. Pero lahat naman, as I said, pwede mo matutunan at mapag-aralan. Don't overwhelm yourself too much. Parang gano'n. Isa-isayin mo lang at eventually, kapag nandun ka na, magagamay mo rin naman yan, lalo kung paulit-ulit mo rin halos gagawin. Panghuli sa listahan natin ng mga virtual assistant jobs from home na no experience ay ang general admin. As a virtual assistant, ito yung isang job na dapat or mahalagang matutunan natin. Although hindi ko siya i-consider na talagang mahirap, pero napaka-time consuming niya, especially on the part of your client. So, instead na sila yung gumawa ng mga ganitong task, ipapasa na nga lang nila sa kanilang magiging virtual assistant para mas makafocus sila sa mas importanteng bagay para tuloy-tuloy yung kanilang business, diba? So, ano nga ba yung mga general admin tasks? So, ito yung ilan pa lang na pwede mong gawin as a general admin. Magmamanage ka ng mga calendars and schedule, magsiset up ka ng appointments, even magde-data entry ka, which is sinabi ko kanina dun sa web research na ang data entry ay kasama din. They work hand in hand with web research. Pero pwede naman na nakabukod yung data entry kasi pag data entry, meron actually tayong video over here about data entry jobs na pwede mong gawin at yung kung paano yung ibang sample ng data entry task na ginagawa ko. Let's say, tiga-type, taga-copy, paste ng mga information ni client online. Let's say, magpapadala siya sa'yo ng PDF and then kailangan mo encode sa kanilang system, file management, and even making travel arrangement, setting up spreadsheet, at kung ano-ano pa. So, hindi ka mauubusan ng task. Kaya nga, sinasabi ko, anything about assistance and management, hindi yan nawawalan ng trabaho. And about sa managing emails, eto, meron naman tayong video, email management, kung paano nga ba yung tamang paglalagay ng labels, saan mo dapat na ilagay ng mga folders, paano maglagay ng signatures, at kung ano-ano pa. So, meron po akong idadagdag sa inyo as bonus. So, dapat talaga 5 lang yung isi-share ko sa inyo eh. So, gawin nating 6. So, ano nga ba itong panghuli? And that is content production. So, if you love creating, curating, and even editing photos or videos or beautiful images, then isa ang content production na mahalagang matutunan mo as part of your virtual assistant job. Ano-ano nga ba ito? Let's say, writing blog posts, research content ideas, create graphic, source photos, take product images, edit pictures, create videos, syempre, at kung ano-ano pa. So, meron tayo video over here about Canva kung saan nagsishare tayo kung paano nga ba mag-create or even mag-edit ng mga photos nyo using Canva. So, madali lang naman siyang simulan. Kaya kailangan lang mapanood nyo para mag-guide kayo at ma-practice nyo na agad-agad. So, marami pa po mga virtual assistant jobs from home na kahit walang experience ay pwede mo na rin simulang pag-aralan. Ang kailangan mo lang tandaan ay maging matyaga ka at maging madiskarte at syempre hindi mo dapat isara ang isip mo na ito lang yung gagawin ko. Hindi, kailangan maging malawak ka at matuto kang mag-explore online. So as I said, okay lang kung kailangan mo mag-take ng mga paid courses, walang problema as long as you can afford. Pero kung iba pa rin yung sa sarili mo na may kusa kang maghanap at mahaba yung pasensya mo kasi kahit mag-take ka ng pagkamahal-mahal at pagkagandang-gandang paid courses, kung hindi mo naman gagawin or you will not take actions, wala ring mangyayari. So if you want to become an effective and efficient virtual assistant, then start from within. So sana po ay may natutunan po kayo sa topic natin for today. And kung nakarating po kayo sa part ng ating video na ito, make sure to write down the words VA job with S, VA jobs. Anyway, magkita-kita po ulit tayo sa mga susunod nating videos dito sa channel. Kung meron pa po kayong mga suggestions at topics na gusto nyong pag-usapan, then make sure to write it down in the comment section sa baba ng ating video dahil lahat po yan iniisa-isa ko. In the meantime, eto po yung mga suggested topics natin dito sa channel na dapat nyo ring panoorin. At huwag nyong kalimutan mag-subscribe at i-hit na rin yung notification bell para alam mo kapag may bago na akong post dito sa channel. And again, I'm Sheena Santos. Thanks everyone for watching. Makita-kita po ulit tayo. Have a great night mga kamamshi. Bye for now.
Ang ingay nyo! Che! Hoy! Kian! And again, tandaan nyo po, And again, tandaan nyo po itong and again, tandaan nyo po, hindi mo kailangan maging and again, tandaan nyo po, hindi po ninyo kailangan maging magaling bago magsimula. Ang kailangan mo lang ay magsimula para maging magaling. So, kung na-enjoy nyo po yung ating topic for today, huwag nyo naman pong kalimutan na i-like at share yung ating video para naman po may recommend ni YouTube ito sa ibang gusto rin po matutong mag-work from home.